Hey guys, kumusta ka lahat? Tinigrid kumain nga pala ulit. And guys, today is weekly payout natin. Dumating na kahapon yung payout natin. So, gusto ko na ipakita. Of course, weekly payout. But first guys, kita nyo naman yung market, sobrang pula. Loko talaga tong Elon Musk. But first guys, gusto ko ipakita sa inyo ano yung natin, weekly payouts natin. So pumasok siya kahapon, May 12. So same pa rin guys, 0.1 pa rin na rewards natin, Ethereum. And kung titignan natin sa Etherscan, around $416 at the current price of Ethereum na 3,800. Pero yun nga, bumaba yung price ni Ethereum since dahil sa tweet ni guys ni Elon Musk. Ewan ko kung ano nyo to, aware na kayo dito. So nung isang araw, ay nung 5 hours ago, nag-tweet si Elon Musk regarding dun sa sa Tesla suspended vehicle purchase using Bitcoin. Then we are concerned about rapidly increasing use of fossil fuels for Bitcoin mining and transactions, especially coal, which has the worst emission of any fuel. So cryptocurrency is a good idea on many levels. And we believe it has a promising future, but this cannot come at great cost of the environment. Cost to the environment. So Tesla will not be selling any Bitcoin, and we intended to use it for transaction as soon as mining transitions to more sustainable energy. We are also looking at other cryptocurrencies that use less than 1% of Bitcoin's energy transaction. And sino pa ba yung mga nag-tweet nung nakaraan? Si Mark Zuckerberg, yung founder ng Facebook. Nag-tweet siya about sa mga goals niya, my goal, max and Bitcoin. So, hindi natin alam. Nung ano pa to, nung yung tweet niya to, nung parang nung isang araw pa. But after nun, wala namang walang increase si Bitcoin. Ay, pero ngayon si Elon Musk, nag-tweet siya ng about sa Tesla. And kita niyo naman yung pinaka-dump niya. Sobrang pula yung talagang napaka laki ng impact ni Elon Musk, yung anong tawag nito, influence niya regarding sa cryptocurrency. So, ang alam po dyan guys, hindi lang naman si kung pansinin nyo yung ibang tweet ni Elon Musk nung mga nakaraan. After niya mag-tweet ng about sa Tesla, nagtanong pa siya about sa do you want Tesla to accept Doge? So, ang daming nag-say yes. So, anong nito guys? Anong sa tingin niyo dito? Anong sa tingin niyo yung mangyari sa Bitcoin or Dogecoin na yan? Comment down below guys. And para sa akin si Elon Musk, balo na tatong taon to. Hindi niya alam kasi na 75% na renewable energy yung ginagamit kay Bitcoin sa mga big farms. So bakit siya nag-tweet about sa ganyan about sa energy? Kasi nga kung talagang kung concern niya about sa environment, bakit niya binili si Bitcoin at hindi niya pinag-aralan muna si
Bitcoin. Kung yun nga, kung ano siya sa environment, bakit hindi niya sinerch na yung cryptocurrency like si Bitcoin na gumagamit siya ng mga energy which is cost nga sa environment. Eh, alam na naman natin yung guys na harmful siya sa mundong ito, pero ano guys hindi niya na-search na mas efficient yung ASIC ASIC farms, ASIC machine kasi nga mas ano siya, for example, isang ASIC machine. And kung gagamit ka ng GPU, yung isang ASIC guys, it's equivalent ng baka pwedeng 50, 100 GPU equivalent lang ng isang ASIC. So mas efficient yung ASIC machine. Yes, maingay siya, pero when it comes into electric usage, mas efficient siya. And I don't think parang yun nga, part of ng cycle to, pero ano na to baka may isang merong catalyst or isang masasabi mo na parang sign. Di natin alam, pero mostly kapag nag-dip talaga si Bitcoin, may ibig sabihin yan na it's either malamang yung tapos na yung altcoin season or magpapump na naman si Bitcoin. So yun lang yung para sa akin guys na nakikita ko na pwedeng mangyari, pero but hey guys, wala tayong pake, miner tayo, basta sumasahod tayo guys, di ba? So still $80 per day, not bad. Wala tayong pake kung yung yung market or pumula yan or what basta tayo as a miner, profit tayo. It's up to you kung mag-take profit ka agad or mag-withdraw. Sa akin, yun nga, 50-50 guys na yung iba withdraw, yung iba invest, hold. So still okay pa rin talaga yung guys, okay pa rin talaga yung crypto mining. Unlike sa kunwari kung nag-trade ka. Yes, nag-trade din ako. So yes, medyo down yung mga ibang asset natin, pero iba pa rin yung sa crypto mining passive income talaga siya. So maganda rin talaga siya as of now sa bull market talaga mas magandang magmina. And yun nga, sa bear market naman, the best time din na mag-accumulate pa rin ng coin kasi nga mas mataas yung yield rewards natin kumpara sa ngayong bull market. Siyempre mas madaming miners, mas maraming nag-aagawan sa reward. Ibig sabihin mas marami kang ka-share instead na konti lang kayo na na mag-share sa reward. Pero since nga bull market, so mas madaming mas in demand, mas madaming miners na papasok. So may isa pa pala akong guys na gusto kong ipakita, hindi ito regarding sa mining, pero more on sa trading guys. So nandito tayo sa market cap dominance guys kay BTC. Tapos kung nakikita nyo dito, descending triangle guys, na matagal ko na itong pinapansin, tinitignan na magkakaroon talaga tayo ng yung altcoin seasons, which ngayon na nangyayari. Halos lahat ng mga altcoins tsaka low market cap nag-pump na since nung na-breakout na-breakout yung sa triangle na to nung nasa 50% 58% dominance si Bitcoin. So after nung guys, dire-diretso nga, tama nga yung prediction natin, bumaba talaga siya. So ang next na niyan na support na is around 40 to 39%
dominance, and pinaka low niya is yung itong 35%. So it's either pwedeng mag-pump, mag-consolidate dito, or baka biglang mag-pump yan. So ingat sa mga guys, sa mga merong maraming alt na altcoin season, na maraming alt na na hawak dyan. So be careful guys. And ano pa ba? So Ethereum guys, ito pa rin tayo. And gusto ko lang ipakita sa inyo guys yung pinaka Ethereum over BTC pair. Kaya para sa akin, bullish ako kay Ethereum. Kung nakikita nyo dito, na breakout naman niya yung yung ascending triangle ng itong line na to. So after niya na break, nag-pump na, nakita nyo naman yung yung talagang as in pump talaga siya, na dire-diretso guys. As in kaya nga mas mas in the long run mas magiging dominant si Ethereum kumpara kay Bitcoin. Kung nakikita nyo guys, sobrang daming sobrang taas pa ng pwedeng iakyat ni Ethereum kumpara kay Bitcoin. So kung may ginawa na akong dito guys, yung sa chart, ito yung mga line niya dito. So kung mabibreak niya ni Ethereum yung mga line na to, which is yung nasa Bitcoin domain, Ethereum Bitcoin pair. So yung line na yan, kinonvert ko into Ethereum USDT pair. So pwedeng mag-pump si Ethereum into 4.8, and then kapag na-break ni 4.8, ni Ethereum yung 4.8, pwedeng mag-pump siya into 7K. Then after 7K, 8K. So ang tanong na lang dyan guys, kung ito, tignan nyo, kung sakaling make it sure na, so ibig sabihin guys, sobrang taas pa ng iakyat ni Ethereum. So sa mga may hold dyan ng Ethereum, make sure na kapit lang, diba? Kung hindi naman kayo hindi naman kailangan yung pera, pero since ako kailangan ko yung pera, kaya withdraw ako. And mataas pa yung iakyat ni Ethereum. Not a financial advice, pero diba, hold lang. Basta tayo, miner tayo, kumikita tayo. So that's it guys. That's it. So maglalaro lang ako dito ng Dota sa mga talalibangan ko kasi day off ko ngayon. So Dota lang tayo habang nagbimina. And that's it guys. Share ko lang din yung weekly payouts natin. And like I said, every week gusto kong talagang i-video to for reference, just in case in the next bull market makita natin kung gaano ka profitable talaga yung crypto mining before, and sa next year kung profitable ba siya or what. And that's it guys. Stay safe sa inyo lahat. Happy mining guys. Peace out.